Another treat. Another treat. Papasok ako. Bibigyan ko na kayo ng treat. Ha? Oy, may pagkain pala kayo dyan. Pero eto, here is my treat. Okay? Oh. Oy. Ayun. Chicken. Rooster. Ayun. Sige. Ayun pa ang isa. Ayun si Rooster. Nag-aanyaya. Okay? Oh. Sige, kainin. Yung rice, ayaw niyong pansinin. Yes! 1. And then 3. So, 4 in all. 4. 4 eggs!